bundok si Sylvia. First honor. Ay, naka-live. Hello, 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 darling. Try tayo man live tani. Ah, wait lang ha. Ta isimpak da ito ko. Hello, hello, hello mo. Ano kabsat calls. Thank you. Thank you, mananti. Okay ba audio na? Okay ba ang audio na? Kaslaon mang mangog. Kuya, gara na. Wait. Ay, ada. Thank you, Wondering TV. Kasla nga yan, go ko ag babounce back jay boses ko. Hello, hello, yaw-yawan tayo manen, kakabsat. Tani, medyo na sa papay. Awan maaramid. So nga, glaybak man, padasok man ulit, barang ngumato basit si Aaron ni Lolo. Going down amin. Kababain kini Lolo. What's up mga guys? Kumusta ngay? Wait naman. Baka agtaka mo na ni amo. Pa nga ni kong yan ko ngay kat ang ngalaw manen. Kanana siguro isa sumirisirit. Hello, hello, hello. 3 million people in the house. Aguray tayo, tika kadwa tayo, tasa tayo to. Ag-istorya tinalapad. May Tagalog dito, wala. Switch account. Hello, hello, good evening sa mga taga-Asia. Good evening sa good morning sa mga taga-kabilang mundo. Good evening namin dito sa Asia. Good evening na mainit. Hello, Rose Dillian. Wait lang, bibigyan kita ng jacket, kapatid, ha? Hindi ko pa nai-on tong aking... Ayan, eto na. Kaon na siya. Ayan, binigyan na kita ng sapatos. May sapatos ka na, Rose Dillian. Salamat. Tamsak naman natin yung ano ni host, oh. Patamsak-tamsak. May mga frame kayo, baba. May mga bagong upload, baba na kayo mga kapatid para matamsakan ng mga kasama natin. Wondering TV, gray, bigkang kati jacket mo kabsat. Ayan na, meron na. Wait lang. Baka iba ang magalaw ko dun, maputol. Hello kabsat, cool. Salamat sa tamsak. Kunak no buga-buga apaputok. Haan, buga-buga lang ti ko ah. Buga-buga lang ti anak akan ti puso. Try ko. Kumusta yung mga kasama kong hindi pa okay ang tax reduction? Ayan. Tamsakan natin yung binaba ni Kabsat Wondering TV. Ano to, frame? Ayan, frame pala niya. Tamsak natin mga kapatid para Harang host. Ayan. Hello, Egarata 501. Thank you. Mas ngay nag-frame kan batata? Nalpas. Babaji frame mo, Egarata 501 na data tamsakan na kiti kakabsat tayo. Wondering TV, nagbaba ng kanyang frame. Sandali. Tatamsakan tayo. Tamsak. Bukas yan, 9:30. Ayan. Pwede pa. Marami pang hahabol ng tatamsak yan mamaya. Salamat, Kuls channel.
Salamat ti patamsak pa ayuda. Hala, hi, salamat sa pakula. Nawala naman na. Hello, hello, hello. Natinag na kayo. Okay pa ba? Nalpas premiere ko na host. Ay, okay. Salamat, salamat sa pakulay. Ading Igarat sa... Ah, ala, kunak na naputed. Ala, kunak na naputed. Napayawan nga nagwatatay kanya, kundi siya nag-notif. Promise. Ala, reply na lang kita garod mamaya. Ahay, may kulay na rin sa wakas yung bahay ko. More, ayuda. Agraraman ni Hoseng niya. Ay, salamat. Ah, buga-buga. Ang ibubuga-buga natin ngayon is happy na rin sa wakas si host. Di ba nung last na LS ni host is problema dahil may sulat si Lolo. Na nire-reject niya yung mga dokumento na sinubmit ko. Tapos, nag-LS ako nung Tuesday nights. Dahil nga, yun nga yung problema ko na sabi ko, ano ba yan? Ano nang mangyayari kung i-reject niya yung supporting documents na hinihingi? Tapos kinabukasan meron na Wednesday. In-approve na ni Lolo sa wakas. Yes, di kalman. Ay, di kalman. Allah, sorry. Hindi ko na parigid si Jagigarat. Yes. Ay, nako. Ay, si Sis Epals. Nasaan na yun? Sis Epals, kamusta yung in-applyan mo kay Lolo? Okay na ba? Congrats, host. Yes. At least, less yung iniisip natin. Aside from, ano na yung next na i-video natin, ano na kaya ang next na upload natin. Tapos, meron ka pang iisipin na hindi pa approve. Nakaka-stress. Makapabakot. Bakit lang arod ti taon. Bakit lang arod ti taon. Karkaro pa nga bumakit. Salamat, Wandering TV. Ay, bumakat ti bumakat. Si ni Sharka Freddy, nagbiit niya. Kamon mo ni na lang, kaano lang naman ni. Tapos ngayon, may AdSense na kaagad in a few days. Galing naman. Sana all. Marami din kasi siyang views eh. Kaya talaga, bastahan tayo nga lumakay. Correct. Correct ka dyan. Bastahan tayo nga agkuri. Ano rin? Kuri babot tayo nga man tayo nga lumakay. I mean, or I'm the Pinos. Graduate kan si kapapanonot. Pero kaano yun? Kaano DJ panagitod ni Lolo iti kwa? Iti pin. Basta ba makasampu, ganun? Pero awan ti time limit na. Oo, nakaka-amaze nga yung ni Sir Freddy. Namoni, ano lang nga namoni last week last Friday. Tapos nag-LS lang ti consecutive 2 days, 3 days. Tapos di kalman addan di ada AdSense na, nang galing-galing. Ay, okay. Sige. Kapsat Igarata, ading Igarata, ingat. Ay, reply na lang ako kay Kapsat na babaitang Igarata. Pala siya friend niya. Ang dapat siguro di kakabsat nga nagagagat nga tambay. Sige lang ading ingat.
Happy lang ni host hmm, na mainusan yung ano, yung iniisip. Isip. Ay, nako. At least, isa na lang yung aantayin natin. Which is yung pin, kung kailan nga yung darating. Kung makaka-10 tayo. Pag naka-10 na daw, saka naman daw ibibigay ni Lolo yun eh. Ewan lang. Hahahay. Wait lang man, please. Wait lang. 10:30. Dapat 25 minutes garod. Salamat sa paharang ading igorot. Ading igorota, I mean, jidam damagap. Ada ba tayong limit na, si panag-itid ni Lolo Tipin? Masapol ba nga at least 3 months nga ikot adan? Kung wala doon sa 3 months, may tendency na mawawalan ka ng ads. Paano ba yun? Ignorante ni host. Salamat sa mga busy dyan, mga kapatid. Busy. Kung marami kayong ginagawa, maraming salamat. Oh. Natatawa ako dito sa ano. Pasok ulit host. Ayan. Ay, hamo pa gayam nga dangdang ganji bagbak tatay niya. I mean, di damdamagok. Nung naka 3 months kan. Ay, hello. Kuyang Valerian Game Yards. Kamusta na ang mga Texas nating manok? Dali, bigyan kita ng jacket. Para makababa ng bahay si sir. Check yung pin. Kunak, ada ba time limit? May time limit si Lolo na magbibigay ng pin. Kunyari, naka 4 months na ako, tapos hindi ko pa nabubuo yung 10. May tendency ba na, ano tawag nun? May tendency na tatanggalin niya yung ads? Bigyan kita ng jacket, sir, Valerian's Game Yard. Yan. Meron ka ng jacket, sir, Thank you sa patambay, sir. Thank you for dropping by. Lakas ng tawa ng mga tao dyan sa labas. Nanonood kasi sila ng Running Man eh. Kaya yun. Tawa mat sila. Ba't ba nangyayari dito? What time limit yun, host? Hanggang... walang limit yun, host. Hanggang maboom mo yung... Ay, okay. Salamat. Akala ko at least in 3 months, wala ka pang ganon na amount. Tatanggalan na yung Ay, wala pala. At least, wala naman pala eh. Kahit pahaya-hayahay muna ako dito para at least sulitin ko yung puyat-puyat ko.
Ano ba yan? Wait lang. Ito lang isa-set ko man. No incentive mo tapos informants kathaan mo pa lang na-enter pin mo maawan talaga. Okay. Yun pala yung sinasabi nila. Na once na dumating na yung ano at hindi mo pa na-enter. Ayun. Mhm. I get. Kunak no kwa, kunak no jinge, han mo nga mabuo sa 10 in 3 months. Mapukaw hi ads. Hindi pala. Ayan, but Silver Rain. Salamat sa jacket, sabi ni Valerian Game Yard. Sir, baba na ng bahay mo dyan kung gusto mo. Baka may pa-premiere ka ngayong week na to. Baba na dyan, sir, para matamsakan natin. Ayan. Bat Silver Wings, nagbaba ng bahay. Lusubin na natin si Bat Silver Wings. Bat Silver Wings, wait nga. Host. Ay, oh, good to hear that one. Kasi, DGPN, panpanunutak na eh. Paano kaya yun pagka ano, di wala lang. Ayan daw si Garota 501. OTW na raw sa bahay mo. But Silver Wings. Nalpas, nalpas mat gayang premiere mon ko ah. Tapos na pala si Garota. Wala na siyang ibababa. Sino pa ba yung mga may premiere dyan at ano? Baba na natin dito para matamsakan ng mga kasamahan natin. Baba ng bahay, baba. Ayan. Surging. Surging Sparrow Vlog done to you. Sabi ni Wandering TV. Ayan, nagbaba rin siya ng bahay. Dikitan nyo na yan. Dikit mo. Balikan mo, ano, Bat Silver Wings. And si Bat Silver Wings, ano siya, very organic yan. Ibagayo lang naman nga, reply ta, bitugan tayo. Diba, Bat Silver Wings? Apantay hantingan dyan na. Malapit lang dito yung ano, bahay niya. Ayan, dikit-dikitizing na Bat Silver Wings. Balikan mo si Wandering TV. Ten, 15 more minutes. Ano, form na ni Babaitang Igorota. Ayan daw. OTW sa bahay mo. Wandering TV. Hello, Sir Popsy. Magandang morning. Morning nyo dito kabsat. Dito may nahulog. Dito is gabi. Baka naman may bagong upload ka, Sir Popsy. Si Lolo, naglolo ko, hindi na siya nagno-notif. Bakit kaya? Magtataka ka na lang tapos nang nag-premiere yung mga kasama natin. Ayan. Sino ba yan?
One but Silver Wings. Ma'am, LSO Papsi daw, sabi ni Valerian Game Yards. O, ayan. Napadaan lang, ma'am. Dumikit lang yung may gusto. Kung ayaw naman, okay lang ha. Ayan, baba ng bahay mo, Sir Valerian, para madikitan ka ng mga kasamahan natin dito. Kamusta na yung mga Texas natin pala? Ayan, salamat daw, Wandering TV. Sabi ni, ay hindi, si Wandering TV pala, salamat daw, Jane. Avery Carnes, hello. Bigyan kita ng jacket, Avery. Ganda naman ang pangalan mo, Avery. Avery. Paano ba yun i-pronounce? Avery. Ang ganda ng pangalan. Ayan, may jacket ka na, kapatid. Madaming nagbabago sa whiting. Pati sa mga saging, nawawala sila or nag-aansap. Ay, oo. Buti pinaalala mo, Sir Papsi. Bakit ako lang ba yung nag-heart ako, nag-like, nag-comments, tapos maya-maya mawawala. After 2 days, i-check ko ulit yung message ko dun sa mga nag-comment, nireplyan ko na ng 2 times. Ba't wala? After 2 days, wala. Ano nangyayari? Hala, sabi ko, bakit kaya ito nawawala? Tapos pag inulit mo naman mag-reply, saka lang siya mag-a-appear. 2 na yung reply mo. And then, after a few days na naman, wala na naman. Ano nangyayari kaya? Sus, nakakakaba si Lolo. Baka kung ano-ano na naman ng mga ginagawa. Nagmamagic siya. Pati revenue, 5 na nga lang naduling. Kukuhanin pa niya. Saan ba si Lolo? Ibaba mo, kapatid, house mo para mapasok ka namin. Mapasukan mo. Sabi, mapasukan ka namin. Baba daw, Valerian Game Yard. Manual search lang, ma'am. Ay, okay. I-search nyo na lang, back to, mano-mano tayo. Para mas legal. Okay, sabagay, oo. Okay din 'yan, yung manual search. Bawal daw kung emoji tatanggalin talaga ni Lolo. Wala, hindi ako nag-i-emoji sa mga reply ko, kapatid, Wandering TV. Bakit kaya? Yes, madaming magic si Lolo. Tapat no friend, biglang unsub sila. Dalawang sinita ko, bakit sila nila? Sabi nila, hindi nila alam. Oh, kita mo yan? Hindi din, nakakataka nga, baka isa kayo sa mga nagko-comment sa videos ko. Masipag akong mag-reply. Pero bakit? After, yun na nga, few days, nawawala. Kung bakit? Sparrow Blandan, full pack na siya, shower ni doggy mo, sabi ni Igarota 501. Wandering TV, waiting sa premiere mo and watching your videos, sabi ni Jing Sparrow Channel. Yan. Host, harang 11 minutes. Ay, salamat sa paharang. Kabsa Igarota 501. Check na kita kung friend tayo. O, sige nga. Sino, Sir Popsy? Si Valerian Game Yards. Ayan, isa rin yun na nakakaaliw din yung mga videos, content ni Sir Valerian Game Yards. Yung mga gwapo niyang mga Texas ang makikita mo. Korean ang harang, pogi ni Guy. Ay, bakit Korean? Oh! Ayan, di ba mahilig ka sa Koreans? Mga Korean songs. Yan, bagay sa'yo yan. Igorot sa 501. Ay, hindi mo pala naririnig kasi yan dyan ka pa sa labas. Nakaharang pa si Koreans. Ayan, salamat daw. Sabi ni Wandering TV,
Jing Sparrow. Kaya ayaw sa mga saging na pinamimigay. Bakit nga? Tinatamad akong magbaba. Paano ba? Sige man patamsak premiere. Ito, may ipipin ko lang was. Ayun, premiere pala ni ano. Wait, hindi ako pwedeng maggala pala. Baka paluin daw ako ni Lolo. Sabi nila, totoo ba yon? Yung mga expert na sa Popsi, totoo ba yun? Yung pagka naka-LS ka, bawal daw igala yung account. Baka paluin tayo ni Lolo. Ganun ba yon? Hala, ano na itong naipin na to ay? Kung ano na naipipin, wala naman siya dito. Wait lang nga, kapatid. Walang katotohanan. Mga sabi-sabi, walang ganyan sa community guidelines na nakasulat. Oh, okay. So, pwedeng igala pala yung channel habang naka-online, naka-LS tayo. Kasi iba-iba yung mga sinasabi sa bagay kanya-kanyang. Hello, Harang Rose. Salamat sa paharang. Today's Jinky Ading. Haha. Magaling lang mag-invent ang mga sinabi mo, sir. Bakit nga kaya, ang gagaling nating mga Pinoy. Super. Ang gagaling, wala tayong masabi. Gaya nung nag, ewan ko, super talaga, ewan kung bakit, saan kaya natin minana yung mga ganong, ang gagaling talaga natin, super. Nag-post lang si Jinky ng, Jinky Pacquiao ng throwback picture nila. Hala, nag-away-away na yung mga commentator doon. Sabi ko, ano kayang susme? Ay, hello, Sparrow. Sandali, bibigyan na ng jacket. Ano kayang kinalaman naman ng mga sinasabi nila dun sa picture na throwback ni Jinky Pacquiao naman? Nag-aaway na hanggang sa magbatuhan na sila ng mga maaanghang na salita. Ay, hello, naili ka nag-LS man lang. Sabi ni Simpleng Buhay, wala ding, takwa. Yaw man, mabiit lang. Medyo naragsak ni host. Naragsak basit. In-approve ni host Giminjay tax pack na application ko di na minsan. So, less stress. Oray na wanti upload ko tatanga wake at least para akong basta para akong lutang. Hello Ading Baggy Blessed Day. Salamat MMLSO sa lahat na. Sabi ni Ading Baggy Bless. Today's Jinky. Hello. Sabi ni Papsi Garden. Nagyaman ti amin ngayon may nakatambay ken agtambay pay. Well, congrats. Sabi ni Ading medyo ay bakit nawawala? Hello, salamat sa patamsak ating Dotings TV. Una kasi, ni-reject nga niya. Ni-reject na nga yung ko. Ag-conflict di address. Tapos, dinmawat humingi siya ng supporting documents like driver license or passport or resibo ng kung taxpayer ako ng Pilipinas. Ano lang ang meron, yung passport ko lang. Buti na yung passport ko.
Aurora din yung naka-address. Kasi nga yung TIN number ko is Trinidad, KM6. So yun ang mali. Ay, absent ni Manang tatay dinagtayaw na. And reflect ading isagat katawa ko ray lang nga. Idi agtay tayo kalas kanakat. Ay, bengga at least proud igarota. Hana nga nalipatan na gisi tayo na isi ko Yung sursuro da isi dapay. Hello kabayan, Valerian's Game Yard. Sabi ni today's Jinky. Isugurod ururaya ko man ni isudan no adada nga ako Ta idi mariknak niya na ano ako kay Ading Lori nung last na chat namin. Parang masadsadot kat ko nakway. Hindi na niya ni-replyan. Tapos nung last na LS ko nga, sabi niya try niya na ag-apply. So, wala yatang TIN number. Kayo na hindi pa money. Sa mga hindi pa money, ayan, uulitin ko na naman mga kapatid. Baka hindi nyo alam, bukas makalawa. Pwede na kayong mag-apply. I-secure na ninyo yung mga documents na kailangan ni Lolo. Team Inspire Channel, salamat. Sabi ni Garata 501. Last 3 days in. Oo, last 3 days na lang siya. Kaya si Sismaw. Ate si Sismaw, anytime na makakakuha siya ng TIN number, parang yun yata ang problema niya MLS o Papsi, Manang Wonder and Kuya Simpleng. Buhay, sabi ni Baggy Blessed Day. Nasa harang pa ako pero iwan ko na lang tong phone. Needs to sleep before nakaligtaan ko yung oras ko. Okay, thank you so much. Thank you so much, Ading Baggy Blessed. Meaning Wonder, MLSO, Meaning Wonder, and Kaya Simple na ba? Ay, nako, hopefully, si Epals pala, asa na kaya si Epals? Yun din, ang problema niya nung isang araw pa yun ang problema ng kanyang ni-reject din daw ni Lolo yung kanyang application, tapos hindi siya maka-move on, hindi na niya tinignan. Hindi na siya nag-check kung meron na nga o wala. Ay, problema sir, buhay, habaharang ni house. Baggy blessed day, iturog mo na ading damdama kami pa Kaya nga sleep na ading baggy blessed. Tani, working nasapa kayo pa nga rumor no bigat or baka agrubat nga ag-work. At least kinya alas 7, tulog pa. Night, dito lang whitey ko para sleep na aking katawang lupa, love po. Salamat ading baggy blessed, sleep times. Bakit? Ano daw ang problema sa pag-apply? Hindi sa pag-apply ang problema, Sir Papsi. Mga dokumento ang mga kulang. Like, wala silang TIN number. Or, pwede naman yata yung SS number yata. SS number. Di ko lang alam kung pwede. Lapit na. Anong documents like? TIN number yung BIR Tapos, yung conflict doon sa permanent address. Kasi yung kailangan niya TIN number. Yan, full pack na raw sa'yo si Jane Sparrow Channel, Ading Igarota. Salamat, Jane. Ayan, thank you daw.
Kaya, ala, 3 days na. Di talaga ako ano kay Sir Capredi. Ang galing, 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 galing. Kamomoni niya, tapos ando na yung AdSense niya. Ayan, pasok na daw si ating Igarota. Okay, kasi nga, tax ang after ni Lolo. Kaya ko dito 30 minutes lang ako nag-apply, approve agad. Ah, diba? Akala ko yung pagka nire-review nyo na ano, depende siguro sa mga viewers or what. Kaya niya tinatagalan or ano. Kaya pala. Akala ko naman nasa performance ng vlogger yung nakadepende yung pag-approve niya. When sige ading ay won, prime gayam ni babaitang igorota when after 15. Yan na, 30 minutes. 10:30 na. Online kasi at may records ako dito sa US. Ayun, kaya pala. So, walang problema, walang conflict na mga address, mga ano, kaya yun, boom, pasok na pasok. Ayan, may marka na daw, sabi ni Sir Popsi, Wandering TV. Nagmarkahan na sa'yo, nagmarka-marka na ng red sa bahay mo. Walang, to. Bakit nga kaya? Iba-iba ang mga explanation ng mga, ano, mga vlogger sa mga, kung ano-ano pinapalabas ng mga sulat ni Lolo. Totoo ba yun? May sulat si Lolo daw, ano, Sir Popsi na, ano, ng mga hindi pa monetize is lalagyan na ni Lolo ng ads. Wala namang ganun. Ba't meron akong napanood na vlogger na ganun? May sulat daw si Lolo sa kanya na ganun nga. South Monego, madiipik to titudok. Ay, nagpaano ka na? Nagpa-second vaccine ka na pala. O siya, sige, sige, tulog mo na, ading, para may ano mo yung ano, malakas daw yung body effect ng second ano vaccination eh. Yung first daw okay lang. Huwag makinig sa mga sabi-sabi. Yes po, may ads na ang mga hindi pa money. Ewan ko kung bakit. Bakit? Lahat ba? Or ano? Bakit ng mga ibang hindi pa money wala namang mga ads? Pinipili niya. Ganon. Wow, si Lolo, favoritism pala. Ang galing naman na ni Lolo. Kumikita siya sa mga ano, kumikita siya sa mga hindi pa monetize. Grabe. Ay, si Lolo talaga, ang dami alam. Pati singkong duling na revenue, kinukusit, bayan, halos parang wala na siyang itira. Duling lagaro dun, alaan na pa, ano nga pakawanan. Gaya ng ano, changes of YT terms of service, nag-update na daw siya. Check ko, hindi halos lahat walang nabago. Kaya nga, parang reminder lang naman siguro yung mga yung kadi. Exage lang yung mga iba na ano, para lang ano, mukhang, ano ba yun, papatok sa mga viewers. Wala ba yung ano, wala ba yung kaparusahan kay Lolo pag ganun? Mukhang inuunahan mo na yung kanyang, kanyang mga rules.
Hello, Snooka Barcelona TV1. Salamat sa tamsak kabsat. Happy birthday pala Snooka Barcelona. Nakita ko yung reminder ni Lolo doon nung balikan kong nawala naman niya. What? Bakit ay? Normal lang ba yon? Normal ba yung effect ng second vaccination yung nagsusuka? Hala, hindi naman. Nagsusuka daw siya after maturukan. Bakit nga eh? Lalalala. Hopefully may kinain ka lang na dyan, Jing. May kinain ka lang na kontra sa mo kasi mainit ngayon. Baka pinaghalo-halo mo yung mga kinain mo. So, yun na siguro yung epekto niya. Hindi dahil dyan sa vaccine. Hello, Kabsat Isnokap. Magbaba ka ng ng premiere mo kung meron. Tayo natamsa ka ng mga kasama natin dito. Yung kakilala ko dito, Moni. Pero may ads na. Maganda kasi ang content niya. Painting. Oh. So, namimili si Lolo ng nilalagyan ng hindi Moni. Hindi lahat ng Moni. Hindi lahat ng hindi pa Moni. Nilalagyan niya. Namimili lang talaga. Oo nga. Tanda ko si Lori. 3 months ago pa yun eh. Nilagyan na niya ng ads yung iba. Hello, Ma'am Beji Lawson. Thank you sa tamsak, madam. Salamat sa patambay or pa-drop by. Hello daw sa lahat. Hello sa lahat. Pero sa inyo, kapatid Snow Cap, may na rin, may ads? Parang wala naman, kasi pinanood ko yung salad, na short beta ni Lokong, ni Mr. Wala naman. Matindi. Kumikita na talaga si Lolo dun sa mga sa mga hindi pa Moni, samantalang nagpapakahirap na wala pa. Siyempre, hindi pa siya kikita kasi hindi nga siya Moni. Pero si Lolo kumikita na. Wow, ikaw na. Ay. Kung may ads ng vlogger at hindi pa Money, skip lang. Tama ka, host. Kumikita si Lolo kahit hindi pa Money. Kaya, maganda yun pagka hindi pa Money. Pero, paano natin malalaman kung hindi pa nga Money yung isang channel? Like, for example, may mga naka 1,000 naman na hindi pa siya Money. Paano natin malalaman na hindi pa siya Money? May ads na. Bakit nga? Ano nga kaya? Ayan, nagbaba ng premiere si Kabsat na Snowcap. Ayan, pwede, tamsakan natin at nang makarami naman ng thumbs up. Yung below 1K. Oo nga, sir, Popsi? 1K, di ba? May mga naka 1K na, yung mga masisipag mamingwit.
na hindi pa naman nakaka 4,000 watch hour eh. Tapos manonood ka tapos may ads. Akala natin money, hindi pala kasi 1,000 na yung yung subs niya. Paano nga natin malalaman? Hello MLSO, tamsaktan sabi ni Team Batcave Family. Ayan, salamat. Hello kab sa Team Batcave, baka may premiere kayo, baba mo na para tamsakan natin. MLSO sa lahat. Pumasok si Icy Mine. Hello, hello. At ganun yung oras? 22 minutes pa lang ba? Wala pa daw. Ayan. Sige, mamingwit ka na lang dyan, Garod. Team Bat Cave. May kilala ako sa Pinas, 35K. Hindi pa money. What? Dahil kulang mas. Sabi ko baka nag-magic. 35K? What? Paano naman yung views niya, ng mga mga content? Ay, nakakailan yung views niya. 35K? Paano nangyari yun? Malala naman na yung 35K tapos hindi pa money. Harang manan host, sabi ni today's Zinky Dan. Hindi pa kalman, kinis na kap Barcelona. Natamsakan na pala ni ating Jinky, yung kay kay Snow Cup. Yan, but silver ring. MLSO, Team Bat Cave. Sabi niya, mag-live ako, concert, okay lang. Okay lang. Kabsat, why not? Sa kami umalis, malpas kami dito ay kabsat. Team Bat Cave, thank you host. Visit ulit ako next time. Yes, okay lang kabsat. Sige lang. Panak na dati premiere mo, tayo patamsakta ko ma dito eh. Wala pa pala. Yup, nag-comment ako sa kanya tapos sumagot anak niya, need daw niya watch hour. Doon ako nagulat na may magic pala sa YT sa saging pirasos. Hindi nga, paano nangyari yun? Pero, posible, sa dami ng subscriber, alangang hindi sila nanonood dun sa mga videos niya nga eh. Alangan namang, ewan ko, makaulaw, TYT nga talaga. See is mine and but silver ring, sabi ni Team Bat Cave. We'll see you later there, Team Bat Cave. Wondering dyan na ako, friend, pa-check na lang kung super dikit, sabi ni Popsy Garden. Ayan si Team Bat Cave. Sabi ni Icy Mine. Payo the host. Anong ayu-ayuda ang gusto mo? Icy Mine. Babakakit din ng iyong ng bahay. Para at least dikit-dikit na mga hindi pa Si Days Jinky. Dikit ka na ba? Kay Icy Mine. Di pa dikit. Ayan, dikitan mo yan. Dikit today's Jinky kay Icy Mine. Ikan na ka dahil titalo nga bananam. Sige host, agsibugak lang, timulak. Sige Sir Papsi, salamat ti Dalaw. Maraming salamat talaga sa mga ideas. Okay, sabi naman niya. Sabi ni Jinky, okay.
Babak jamming ko, sumit lang, pangdikit ko. Okay lang, sige. Baba na baba at nang tamsakan natin yung mga bahay or premiere or ano pa man. Basta baba nyo dyan para at least. Sir Popsi, kailan ka ulit mag-sermon at malalaman? Sabi ni Today's Jinky, oo nga, hindi pa siya nag-LS. Ewan ko, baka nag-LS siya kahapon tapos walang nag-notif na naman dito. Kasalanan ni Lolo yan. Ay, basol ni Lolo, no. Hindi natin napuntahan si Sir Popsi kasi walang notif. Ayan, nagbaba na ng bahay si Icy Mine. Ayan, dikitam dito na ating Jinky or manual search mo. Oy, ating Jinky, baba na ng bahay. Para dikitan ka ni Icy Mine. At saka si ano pa pala, si Pat Silver Wings. Nakaano ba yon? Dikit mo isudan, hanpay. Pag hindi pa, ayan, dikitan mo yan. I-manual search mo kung hindi mo siya, ano. Unahan na kita, balikan na lang later. Later po, sabi ni Aling Jinky. Yan. Yan ang mga organic. Hindi natatakot mauna or mahuli or mauna or after tomorrow magbalik. Okay lang. Yan ang mga organic. Di yung kadidikit mo eh. Sukli po. Una na nga dagos. Diba naka-encounter na kayo ng ganan? Kadidikit niya is sukli po. Sukli nga dagos. Ay, nako. Biyuhay ng vlogger. Subliak da kayo, ewan lang ng tamang bakas. Palpas ko lang, may exam pa yung, ano yun? Palpas ko lang, may exam ako. Yung main ko ididikit ko plus daytoy. Ayan, o, di ba? Dalawang ididikit niya pala, ating Jinky. Ay, ano nga yung sasabihin ko pa dito? Tapusin natin yung at least 1 hour para makagala din tayo, makapasupport din tayo mamaya sa mga naka-LS na mga kasamahan natin. Maraming mga naka-LS ngayon, mga naka-premier. Tambak ang mga premier na ipi-play ko. 3 pa yata. Pabaitang Igorota, sino pa? Si Sis Maureen. Ay, 2 lang pala sila. Okay. Dan tamsak na ako sa iyo, sis, Snowcap Official. Pang 45 likes. Tapos sino pa tong nagbaba? Yahoo! Katoriga Mama, yahoo! Salamat kabsat! Harang, ayan. Ayan si Kamomo.
Ay kamo mo, katurugi mo mo. Salamat sa paharang, kabsat, katurugi. Magbaba ka na ng bahay, kabsat, katurugi mo mo, para dikitan ka nila ay si Mind dito. Apaya, pada kamutan nga han nga makabasa. Babakakit diti balay mo ritan ading ko katurugi mo mo ta dikit-dikit ay sing ka ni Icy Falcon at ni today's Jinky Vlog. Ay, hello Tamsakdan, daan lang ho, sabi ni Dolls Channel. Pada kamot ton, nga ag glass aling kamomo, bata-bata mo pa. Kunam kanyak tabakit akon. Hello sir, Uncle Lee. Good morning sa lahat. Good morning sa inyo dyan. Good evening dito sa amin, sir. Good morning. Agkapi tayo pa. Ayan, may kape nga pala talaga. Pakapi ni Sir Uncle Lee. The Americano coffee. Padas ko lang barang makita jay berbiro ka. Apay, sino ti berbiro kam ading katurugi mo mo. Sige, bagam ta parehas ta nga berokan. Ayan, hello. Uncle Lee, sabi ni katurugi mo mo. Tumandang ako dahil mag-start naman tayo sa work. Ay, okay, sige, salamat Sir Uncle Lee. Ingat. Ingat sa pagpunta sa work. Kumusta ti weather tayo di tangay, hindi na siya masyadong malamig or summer or na dyan. Ingat po kayo sir. Thank you. Yeah, hukaturogi, sabi ni Uncle Lee. Ay, malamig pa rin. Nako, pahingi ng kunting lamig at dito, Diyos ko. Nagpudot, nagmayat nga, umunog di refrigerator. Kasyang-kasya pa naman ako doon sa ref namin dahil maliit lang ako. Ang init, grabing init dito. Tapos kaninang tanghali, umulan ng malakas kaya pala. Iba yung init niya, parang talagang para siyang asido na mahapdi sa balat. Tapos umulan bigla. Tapos biglang uminit. Kaya yun. Parang umuusok sa init yung Ay, nako, buti na lang. Medyo nakaramdam yung amo ko. Ini-on yung aircon namin. So, hindi tayo masyadong pinagpawisan. Maganda kaya sa ref mag-is. Patapad-padak. Ay, nako. Yun, kung kasya ka nga sa rep, ading katurugi mo mo. Ako, ang lit-lit ko kasi kaya pwede lang ako. Ganyan dito sa Bay Area, California, pabago-bago ang temperature. Minsan mainit, minsan malamig. Oh, hala? Sala sa init, sala sa lamig. Di paano na yan kung bigla na naman niyang ibaba yung temperature. Dapat naka-ready yung mga gamit, ganon. Harang manen. Salamat sa paharang aling Jinky. Sige, ate host, gawa ako ng videos na nasa ref. sige. Baka patok yan sa ano yan, yung isang ingredients ng halo-halo.
Uy, napanak si LSU di Kalman ba yon? Ni LSU Katurugi, tapos ni Belbel. Tapos may kasama kang ano, naka burles. Huwag kayong masyadong ano, huwag kayong masyadong agiin na nga ijeti ka madamdam meron na namang hindi ano tawag doon, makaride on sa mga joke nyo ah. Kaya nga, ikaw nga yung nasa ref, ay, kumbaga ikaw, sahog ka sa ano, halo-halo, kaya nasa ref ka. Kumbaga sa Tagalog, mahaharot, ang haharot nyong tatlo, doon sa LS ninyo. What's up? Mhm. Ha, tikman amo ati bastag LS na. Bastag LS na. Ano? Boy, sa minsan midnight na ako ng LS. Huwag kayo masyadong maharot para ano, mamaya amumutan ko yung mga records ng mga kasamahan natin. Oh, no need to mention about that. Pero alam na natin yung mga yun baka may mga short cordon or what dyan na naka-tune in sa inyo. Medyo ano lang kayo, ano, minsan naka-short pants at naka-shirts lang ako pumunta sa San Francisco. Pagdating na hapon, bigla lumamig. Kaya bili agad ng jacket. Ayan nga. Nakakasira ng budget yung ganyan. Kaya, ito lang yung lately na, ano, pag, ano na winter, pag alis ng winter, ang dami ngayong mga nabiktima ng ganyan change weather. Di summer yung ano, kasi wala na malis na si winter. Tapos yung mga magha-holiday ng mga Pilipina, syempre, tayong mga Pilipina, mahilig tayo magpa-sexy, gano'n. Mga naka-sleeveless, naka-shirt, pagdating ng hapon, lamig, di bili sila ng jacket. Hindi naman pwedeng kahit may extra sweater ka, hindi naman maaari na ano, hindi pa siya kasya. So, bili sila ng jacket nila. Ayun, sira ang budget kasi ang mahal nga naman ng jacket. Paano kung itinira mo lang na, na ano mo, allowance mo lang yung itinira mo doon sa month na yon, tapos nahugot pa doon sa hindi planong pagbibili ng jacket. O di, yan na. Wow, sarap. Kaimasam talo tumaring jing kita mayak makipangan. Bumoblooming mat na ading jinky. Nakawala sa hawla niya. Kajero gawin sige ate, madik nga rod amo ikastak, baka masobraan so tilda. Oo, okay lang naman, okay lang ading katurugi, very jolly na nga mayat mati kanta, nga kankanta or katkatawa. Pero no, kasi nga agiin na nga kayo. Alam niyo yung limit ninyo lalo kung may name-mention kayong mga ano, bibiyaan kayo di kalman garod, di ba? Kat nagluluko dagiti nga ubingan kun kunakan. Nakabakasyon da sa dagiti friend na inampundak pay lang. Apay, pwede yung ganon?
Pagka nakabakasyon, pwede kang umalis dyan sa bahay niya, ganon. Dito'y kwa, idihan pa nga pandemic pag nakabakasyon ang mga amo, I win 2 years quarantine. Ko naman, grabe naman yan 2 years, but bagta kaya yun. Ay, hello ma'am. This is simpleng buhay. Ano ba yan? 102. Ano yung 102 na yan? Ano yung 102, Ading Jonah? Ay, adita ka lang pala. Dito hidihan amanti pandemic pa eh. Pag umaalis ang amo, hindi pwedeng mag-stay ka lang nga, dito balay. Walang han ka nga mabaling nga agpaulit gagayom mo. Balin nga pumanaw. Nag-stricto da. Mure ko magarod no dakkel ti balay tapno ko ay hangka maboring. Karo bami pero di karo ba tinanda mo dagito ay kaya pala nag-party sila. Ayan, tamsak house katatapos maligaw kaya late. Grabe naman yung late na ano mo naman ipaliwak. Nag-late ka ngayon malpas dita ko ang gayam. Pag mo man nga inungtan na kita pa kanomon Grabe, anong oras na? 11? Siguro da bisitam. Kaya masyadong late. Giti friend da lang Baka may bingo dito. Ay, bingo. Masaduta ka agpa-bingo na, ding Jonah. Diyos ko. Agureta into no ko Medyo makaaliwak sa dito kwarto tapno. Bingo tayo nga talaga. Bingo or Pinoy henyo. May meta Pinoy henyo. Pinoy. Oo, kasi too much the dinner da. What? MLSO, sabi ni Mrs. Simplong Buhay. Nya nga too much ada bisitam tapos handa nga nagsasabay nga si Mangpot kasi day taman ti nagrigat nga makapakwa ngay makapapirdi ngay ti anos no kasta agrihit-rihit ka ti makan nga ada pa lang tihan nga handa pa lang nga sumangpot nga agsasabay irihit-rihit monto lang dagi foods dan. Siyempre, nagmadindon ti itsura na, nagmadinto raman na, na overcook to dagi vegetables mon. Handanton nga kananan, di basol mon tumanan. Jonah pala name mo. Kandi mo pala, sa bagay, hindi nakalagay doon sa ano. Yes. Now you know, katurogi mo. Madik kayat di ay Pinoy henyo, makapatambod di ay mapusmus di Anya nga may kit di ata medyo makwati utak mo, ma-stress nga eh. Tikano bingo, ay ayam ti awan ti panunot na, kunan dagis, dagis ka kadami dito central, off the nakita na bingo te ayam dagiti dumagat nya ngay kanu day tangay bingo ay ayam ti awan ti panunot na apay mat kuno saan kanu nga gumana ti utak da yaho ti Jonah kanana ni katsurugi mo nya ti kayat da di na overheat. Kaya lang gamin no Pinoy henyo nagpaspas tunti kas tayo nga ag-type nagrigat nga agbasa. Ana nga nagani ti Apples. Nagani ti Apples mo is Ellen.
Nya pitinagan mo garud nga usto ading katurugi. Sige agin na mo tayo ti name basis kwa dito eh. Mm. Ni Ma'am Simpleng Buhay is Jonah. Ni Ate Ellen mo is, Ate Apples is Ellen. Iya ho, Ate Ellen. Sika nga ikaturugi mo mo. Nya ti nagan mo. Kasinsin mo iso ni kwa ni ading nga lori. Pagpug lang sa bagay. Sige, dikit-dikit. Ayan, magbaba ka nga. Turugoy mo munang bahay mo ngay. Tako, dikitan na ka ni Ate E. Paliwak mo. Tani, hindi ka daw yata dikit. Sony, my only name. Ay, Sony. Gasambak ng gayam, Sony. Mayat brand name na, Sony. Naipagam ka amin nun. Damampay lang, ano ba? Mapuspos mo amin nun. Awan pay laong. Pinoy henyo. Kadikit na tayo eh, pans. Yung main mo, kung ni katurugi. Nalipatan niya, manang epals mo. Dikit ka pala eh. Napay makikita nga agpay. So, kitak man, manakamano ka ti banana mo katurugi. Maulawak ti channel yung ada ni katurugi OFW. Tapos, babaitang Igorota 501, Igorota Vlogger. Nga pwede ti Maysa. Dapat ti Igorota. Ay, OC Egoy. Nga pwede Maysa. Kanya ti menu ading. Main na ni Katurugi mumukot ko Katurugi. Nakasiguro nagbuybuya ti videos na ni Ate Ellen mo. So, handa ka nga ma-remember. O, rano dikit ka kanyanan. Magpaiso niya. Sika, si Epal, sika tagpay ayam ti kwa. Sika tagpay ayam ti bingo. Siya tagpay ayam ti henyo. Pinoy henyo. Wan, iso na dito katurugi friends. Kanayon bisitahan ka din ni Ate Ellen ng ato lang mumu gamitak. Ay, gamitam lang ti mumu. Kunan ni ko. Kunan ni Sir Food Fusion around the world. Food Fusion around the world. Bakit daw hindi daw niya mag-get? Paki-explain bakit may mga ninjas pa kasi kunana. Para saan? Bakit Pilipinas lang yata may mga ganyan kunana? Nakabasa ak Jay. Prem mo yata or hindi tinang basa ay Jay. Hindi ko LS mo ko Epals. Napanak di LS mong sa tatay katurugi friends. Apay nag-LS ka tatay katurugi? Di kalman ti napanak ti LS da. Live stream da kinda ko Hindi kisyayang. Manatawan mo Ate Ellen.
Ano tawan mo ka no Ate Ellen nan? Kasinsin mo katurugin ni Kuan Ading Lori? Tatay lang te house. Eh, hala kita mo. Grabe, busy nga talaga ti Whiteen. Han nga notif no kuan. No kang scrollon iti content han mo makita ngay. Nagre-rely ka lang ti notification, wala na. Senior in ading, senior ka nun. Malapit ng agsalapi. Malapit na sa salapi, ading katurugi. Manulang nga turuganan. Agsalapin. Uy, ano si Epals, kumusta yung yung tax reduction mo? Na-approve ni Lulon? Han ko so na kasinteng yung kabsat na naging teacher ko. Ay, okay. What a small world. Nagsasarak pa yamin dito yung Whiteen. Katurugi. Apay ni Belbel, sumot lang ba jay kesya yang? Kasi awan man lang makitak nga Belbel official. Wala. Iso na ti kesya yang yata. Kasi parang namarkahan na yung Belbel eh. Hindi adam amok nga kwa, adam amok han nga chismis tayo kas lang pagkuantay lang pagadalan or pag diskasan tayo lang atap na mo tayo tikwa adam amok nga dakkel ti kwa na ngay dakkel ti balay na nakwa na terminate hindi naman na terminate anong tawag dun natanggalan ng ads pero still may plain mo tagizi videos na kumbaga nga visible pa naman yung channel niya hindi gaya nung iba na as in na terminate siya is nawalan lang siya ng ads tapos ti kwa ni Lolo kanya na ti surat ni Lolo wait lang you can no longer create an account kunana so what niya kahit nasa undi ay so nag-create iso na iti affiliated ijay nagan na ma-detect ni Lolo kasi kung na nga you can no longer create a new account kaasimot pi man nagpuya-puyat sa nakaala iti na buo na pi man jay road to 6K subscriber na ngay kat ala nawalan ng pero saludo ako sa mga yung mga nate-terminate ng channel or nawawalan ng ads saludo ako dun sa mga pag nag-create sila ng panibago is very open sila na sasabihin kasi may salang ti kasjay nga nakadangagak na terminate di channel na tapos hindi nagpanibago iso na ng LS among ti bagbaga na nga ikot ko wag yung tularan yung ginawa namin kasi lang nga very open iso na ijay violations na no apay nga napukaw jay channel na samantalang lagi jidad to mga ikot may nanghak may DJ may masama ang loob sa amin kaya ganun tiltila pabasbasulon da after a week at malalaman mo may violation pala pero hindi nila sinasabi pero dito saludo ako hindi may isang napanaknak nga bagbaga na piman nga ganito ang nangyari doon sa old account namin
wag nyo kaming tularan kasi may nagawa kaming violations na which is alam-alam namin na hindi hindi maganda doon sa patakaran ni Lolo. So gawin nating malinis yung pagiging ano natin, pagbubuo natin ng channel natin hanggang ma-monetize ko na napiman. So kuno pag pwede ito kunak samantalang dyan may isang anak anak agka-curse idayon agpababasol ta na po kaunji channel na ada pa basolon na kat la after ko ngay kat maamuan ngay kat ada gaya clicks gayam tikwana violation na pero hana nga ibagbaga basi bagbaga na lang adati nainggit kinya na kunakat kanya-kanyang kwata yung matkit di kunak pero na di may sagar nga kunak ako ha kunak at least ito eh very humble iso na nga mga ibaga iti basol na nga ako nga pagadalan which is nagpintas di ba nga ako ang paalala sa mga kasamahan na ganun wag mag-apura tama detect gaya mo't lang ni Lolo ganun madikman ang mumanang na terminate mat iditay account ni Julius Idiga puti CPRP man oo violation pero at least may ibaga nga kwa pero ada siguro mat anxiety rason han ba nga ibaga ni Lolo na apay nga kwa nga na terminate han na ba nga isurat pero at least aware nga kumbaga nga copyright strike siguro mo tinakadalian na asya nga kasjay kumbaga case to case basis pero Jimmy sa gamin nga ako nakaikat ko pala nilalaro niya yung harang niya kaya siya may sulat naman pala si Lolo nung ngay iso na ngayon nag-apila so sinulatan ulit ni Lolo na you can no longer create a new account tapos inulit na di violation na nga clicks so kung paano yung clicks tagay 6 ang parang marami siyang tawag doon maraming gadgets tapos siguro hante nga mo mga nga na-detect ni Lolo which is baka may sa connection na marami nga siyang phone maraming number pero yung connection niya na wifi iisa sa doon malamang parang kasjay kasi paano malalaman ni Lolo na kung iba-iba ang number yung gamit nung nagpi-play doon sa ads mo kung iba-ibang telephone company yung yung SIM card mo iba-iba ang number hindi naman madidetect ni Lolo yun pero siguro baka nakakonekti may isa lang ang wifi so yun just good possible nga 6 na gadgets nagpi-play ng iisang connection baka siguro hindi natin alam kung yun nga ay nako buhay when ibaga ni Lolo tapos di yan nag-end ang pag-YT na nagaramid ulit ti boxing channel na iso the GJ channels na nga dadakkel oo at least hindi siya kumbaga lesson learned inala na nga positive day nga nangyari kumbaga nagporsigido nga talaga at least kumbaga gamaynan nga hindi nga ko alam na niya yung mga violations so gumawa ulit isuna amo nandiyo iwasan na for the next diba para hindi na yun maulit pero di garod no di copyright strike okay lang kumbaga nga ikat anong tawag nun malihan man nga mali nga hantay nga amo nga may strike tayo ijay di ba hantay mo nga ingagara
ginagarang ako. Pero yung pagpi-play kasi, pagpi-clicks, ano yun eh, ingagara tayo diya eh. Pero yung ma-strike tayo na ano, hindi natin alam na, akala natin na okay na yun. Yung pala, kunti lang yung na-edit natin, kinuha natin dun sa ano, tapos in-upload tayo, tapos hantay nga na-edit nga gusto, ay di naka-copyright strike tayo. IP address detect po yun. Oo. Mabalin niya ako. Pwede yun. Maasyanak timan dati may isa nga dahito. Pero may puyat na nga eh. Road to 6,000 yung subs. Imagine mo, kasla kumbaga kanya, kasla diti rugrugi, diti kasla kanya nga puyat matpiman, kasla dako, ti pagsayata na lang kanya na, pangay, lakay, wala, awanti, amo na, may mesa lang kadwa na ti balay, isang very, iso na ti time na nga maki marmaraton ti premier, kasi, so, nakababad as in, di ko tapos, yun, hindi siya naging maingat ko na tailanganan at kampante siguro nga kasi dyan. Lusot nga sana siya kung dahil iba-iba naman yung number ng cellphone, iba-iba naman yung units, iba-iba yung number. Pero maybe siguro sometimes kinoconnect din niya sa isang connection or wifi. Yung baka may wifi sila sa bahay nila, tapos yun na yung ginagamit niya. In-connect na, numaawa ng tele, tap upload na, ayun, booking. When, so nga, share ni SBT, kaya tayo agro-grugi, tips tapno mapadasan tayo ti blessing na so nga garamit tayo ti video yung ag-viral. Yun na nga sana eh. Ay, nako, no, mayat ko man ta Pilipinas nga ita, ado ti angle nga mabalin mo nga aramidan, nga kwa, kasla dito nga, nako, Diyos ko, kaslamat la, adda tayo iti, backstick wa, posporo, nagbasit ti balay, ka nga, ako na mga ako nga ikot, makita da ka, hamo may puslit-puslit nga, tapos nag-picture ka dito, bawal, agungot pa'y dagita, naglakas ta Pilipinas nga, picturam na talaga kita kaya't mga picturan, okay lang, ay naapon, wala lang mahagip mo dito nga inchik nga kwakot, nga dida nga kayat, ay, naka, paano ba gumawa ng video na magpa-viral? Singko lang or nga dulingan, alaan pa ni Lolo, kas ano nga daytan. Ala, everyday mo ten nga kwan, ag may minusan, kas ano nga di ay? Ano kayang, wala ka lang, baka pa, malapit na akong umapos, o apos akong kini YT, kung na, luko nga Lolo, pinagpaguran ko yan Lolo, bakit mo kinukuha kung kunak pa yan nga sa Saudi tayo nung makita ko dahil ko nga kinasayan na. Ayan, at least naka tayo matambasitan. Apay ko ading Jonah, naka-tune in ka pa'y. Naranasan dyan no ag-reply ka ti kwa, ti comment. Ag-reply ka kadagi messages. Tapos kot mapukpukaw dyan reply mo. After few hours, apan makitan nga ikot awan. Makitan dyan heart na awan, makitan dyan like awan. Kot mo nak na reply ak matay to yun, apay nga na awan. Kunak nga ikot, baka mapapos dadagi kwan.
umapapos lagi dyan, ang comments dito yung mo nga mapanpansin, kat ni reply ak 2 days ago day to yun, tapos no malagip ko man rin tabi si taak baka no da barbaro nga comment ko naknaykot, nakita ko ulo, ano yung awanti heart na awanti likes na awanti ko dagiti ko na nag-reply ak matan, nagloko day to yun ko naman na ang reply ka man yun nga awan nga talaga, kasano nga tadi ay lakay ni loloon. Nag-reply kon EJCP, kitak si laptop, awan mat-reply, win, uray ng CP lang nga ako ang ngaron. Baka, ano ingat na problema di YT tata, nga, napukpukaw ti heart, napukpukaw ti likes. So nga, kitkitak mo't lang lagi ti dadumayan ko, pero gito nga dubli-dubli ti comment da, kung kunak, ag-comment kas lang ni ko, kasa ni Ma'am Beji, dubli-dubli ti comment na, kung nakapay nga ta siguro padak dahil ti nga mapukpukaw ti comment na naman minsan isang idubdubli na, kung na kaya, at least, may kasama, adakadwak mat gayam, kunak no siya lang. Asan na ba ay, naturugan ni Epals ba? Paamo na, ikwanan di tax na dahito eh. Yeah, at least 1 hour. 1 hour and 30 minutes na lang dahito yan. Dito kanya manang ti panagkunak ti signal saan nga sumrak kunak. Napigsaman signal mi. Signal nga ta. Nagkaaro dito kanya. Nagkaaro ba yaho magbabalik. Yay! Thank you sa pagbabalik. Agkaaro ba kayo nga do EJ Pinas? Sino tinamdamagam ipals? Agkaaro ba ti duwa nga kunam? Sino? Thank you sa pagbabalik. Paharang-harang yung harang ko wag niyong lalaktawan. Pang-ayuda. Pang-sukat EJ ko Jake ikato ni Lolo. Name adamay sal daw. Nag-maintenance ni YT. Na kayo kinading Jana. Yes, di ba? Taga GN, kaaro pa kami matlang na may isang baryo. Nalipatan nga ni Mrs. Simpleng Buhay ni Ading Jonah, asawa ni Mr. Simpleng Buhay. Kote na sa Lazada yan. Ayan, nasa Lazada pala si Lazada. Harang-harang. Food and pastry. Salamat. Salamat sa food and pastry sa paharang. Kamusta na ang iyong red? Talaga namang humahakot si Sir Food and Pastry ng niya. Tuloy-tuloy pa rin yung pabingo nyo. Mga hakoters ng Reb. Taga saan ba kayo, Tiho? Sa Maria Aurora Province. Sika amok taga Biskaya. Kasi sa first, second, third nga binuibuyak na videos mo po. Diyan, municipality ti Biskaya. Nya nga municipal ti Biskaya. Di ay ikukwam. First nga video. Ayan, pagpasok ni Food and Pastry, hindi yun nakakaintindi ng Ilocano. Magtagalog tayo.
man ni Katurogi friends no manuti ko anan. Kasi nabayan nga ko na buy-buya ti videos mo ah. Agi ba ka man ti kwan ading Katurogi? Mayat, win. Mayat. Agpa-share ka matay dyan maminsan. Ayan ni. Ayan, nagbabaag. Pero man takitakman oh. Okay na po, nagsend na si Lolo ng konting barya sa bank account ko para matry yata kung ay wow, congrats! Hakotizers, hakotizing ng dollar si Sir Food. Ang galing naman. Ang dali-dali nilang makahakot ay kayo nila ano, Sir Ka-Freddy. Oh, may ano na, may AdSense na si Sir Ka-Freddy. Tapos si ikaw, tapos sino pa yun? Ewan ko lang kay ano, kay Sir El Campesino. Baka meron na rin yun. Magsipag-sipag din niya eh. Ay, wow. Naka 521 na pala si ading ano, Katsarugi friends. Tuloy lang yan. Madami ka na rin pala ng video, oh. Noon, ano, 100 plus pa lang ang ano mo noon, ano, Katurugi friends. Ngayon, 521 na, eh. Wow. Tuloy lang yan. Madali lang yan na. Nakalahati mo na, tapos nag-ELS ka na. Maganda nga yun. Adayo ijay, yutingam, sulit pa share ijay. Okay lang, may mga ano na eh. Pwede nang i-motor-motor yung mga yan. Tidalyo, may prem ako. Baba mo yung prem mo nga rod. Ading Jonah, tap na matamsakan tayo. Sige na, baba mo yung prem mo. Dayo, mag-play ka man te. Ayan, piniplay kita dito sa isang ano. Ayaw ko lang yung LSI, yung short muna for ano. Apay nag-aababahamot na gito eh. 15 seconds. At atid dugumaan, tapno ko at least ko 40 seconds di pumasok ti short beta. Ayan. Paano ba maglibang sa biyay? Bagtit. Ano bagbagtit na rin ti pa. Ganito panak may saman. Puro short na gito. Yan pa yan. 15 seconds mananda ito eh. Nyay di giant eh. Nabartok ka man, dinaramid mo na ito eh. Paglut-luto ka ti inapoy. Saka ako nag-ala ka ti short na video harang na 3.45 minutes for harang hahaha ding ka tarugi taga ano ka taga Katurogi friends taga ano ka kano Nueva Vizcaya ate Ellen kananya niya party Nueva Vizcaya adayo kayo dya kaya pa
Kwa ding katurugi friends no agal-ala ka ti short video pakas jay. Diba no pang YouTube nga ikot nakakasta diba? Pero no intended nga pang short video kasi ti kastan tano i-upload mo ton bahalan ton nilulo nga mang kwanta no buyaon ton nakatakas jay ton portrait na yung ano. Ay, bayumbong. Ay, sino, inya apilyada ni father mo? Amam dakwa? Ay, sabagay, baka nga din makal, hindi kaya pa niya. Ada di boundary, the friend ko nervous kaya, kulang mo na din nervous kaya. Sige, ati house try kung to kasta. When, kasi kasta niya, tadi ba usong-uso t-shirt beta, tata t-shirt video, no, nakita ko bagiti ko miya, nakakwa ka, hindi na alam dagito yung pakas jay niya. No short video, kasi na itikas na, pakas na ti alam. Tapos no i-upload mo ton, isimpan to ni Lolo. Tapos no ipasok na ijay short beta. Samantalang no pang-upload tayo nga gigijay long videos tayo, di ba pakas jay. O yan, naalam mo na. At tapos at least 40 seconds. 40 seconds, 45 kasi wag lang 1 minute ha. Yan, sursuro ni Sir nga simpleng buhay kinyaknat lang dagita. Tsaka ni Snow Cup Barcelona. Puro short video dagito, short video nga dagito ya. O ag viral ko nga dagito, asom nga dagito napasok sa na t-shirt beta. Basta lagi pa pag short. Okay, tayo salamat ti ado yes. At least ada na adal mo ti pinagtambay mo tatangarabi dito LS ni Manang Dalyasat mo. 40 seconds 40 seconds hanggang mo nga exceed ti 40 50. Ayan, Sir El Campesino. Hello sir. Kumusta? Meron ka ng AdSense? Pinag-uusapan ka lang namin kanina ni Sir Food Pastry. Baka kung meron ka na ring AdSense. Kasi si Sir Ka-Freddy, meron na siyang AdSense. Nandyan na yung pin niya. Ang galing. Hawla Katsurugi. Sabi, hello MMLSO daw. Sabi ni Sir El Campesino. Hello, Kabsat Cools Channel. Hello. Salamat. Tipa biji. Ayan. MLSO daw, sabi ni Sir Food and Pastry. Baka bingo na ako makapasok. Ayan. Salamat. Walang bingo ngayon, sir. Ingat kayo sa pag-work. Pass mo na sa bingo. At medyo ewan ko, hindi ako makagalaw. Masikip dito sa kwarto ko. Pag nakaano ako, saka ako pwedeng mag-bingo or Pinoy Henyo. Hello, Katurugi Momo. Sabi ni Cole's Channel. Ay, food in pastry. Yaho. Katsurugi. Ayan, hello. Ayan, dating mga dikit naman tayo, no? Yung may mga premier dyan. Magbabanat ng matamsakan natin. Para makarami tayo ng tamsak. Ano na, Sir El Campesino, meron ka ng AdSense? Nakuha mo na? Ang dami mong views kaya sabi ko, siguro meron lang siyang
2:52 ads. Ha, ha, ha. Ay, hindi pa pala nakapasok. Sandali, hindi pa niya naririnig. Matutulog muna. Ayan, nakapasok ka na ba, no? Sir El Campesino. Waiting you kasi may tinatanong si host. Hello, Ate Ipaliwak at Ma'am Jonah. Sabi, ay bakit umiikot-ikot? Umiikot-ikot, ano? Wala. Bisitahin si Just Fine. Naka-LS din pala, sabi ni, ano, o sige, salamat ka, Turugi. LS daw, Katurugi. Sabi ni Sir Food. Good night po sa lahat, sabi ni Mrs. Simping Buhay. Good night, Ading Janet. Thank you, Tambay and Tamsak and yaw. Nagyaman sa uulitin. Sige na, sleep na. Good night na po, Ma'am. SMTV regards po kay Sir Julius. Sabi ni Food and Pastry. Ang galing naman. Balikan ko ano yung message ni Food and Pastry. Doon meron nang binigay si Lolo pala sa'yo. So, at least meron na kang AdSense. Ang galing. Galing naman nyo. Sana all. Mabilis kasi dumating yung pin less than 2 weeks. Okay, less than 2 weeks. Nakailang weeks na ba ako? Magto 2 weeks pa lang yata ako? Or magto 3 weeks na?
Si Sir Ka Freddy, araw lang dumating na yung AdSense niya. Ang sarap naman ng ganun, kamamoney lang niya, no? Friday yata, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Tapos kahapon, meron na 1 week lang. Sir Ka Freddy, ang bilis nung pin niya. Oo, nakaka-bless, diba? Nakaka-bless. Kasi naman siya, kasi deserve din nating lahat. Para talaga siya naman kasi ang sipag niya, as in, ang dami niyang araw-araw yatang nag-a-upload, nag-premiere. Ay, hindi pala kasi 16 na hulog, dumating 25, bali 9 days lang po pala. Oh, 9 days. Oh. Or depende kasi sa sa pasok yata ng Reb, kaya mabilis. Ganun. Kung yung kagaya ko na 5 duling lang, wala pa siguro. Ay, nako. Kumusta pala, Sisi, yung yung in-applyan mo na tax ni Lolo? Approve na? In-approve na niya yung mo? Diba sabi mo nung isang nakaraang gabi is reject, mali. Hindi mo yung tinama? O paano? Anong update ni Lolo? Sana okay na para at least wala ka ng problemahin pa. Isa na lang yung ating poproblemahin by yung the next step is yun na nga, AdSense. Ay, hindi pala approve naman daw. May email siya kahapon. Ay, wow! Thank you. Congrats! Anong ginamit mo na na meeting number ko? Wala. Anong ginamit mo? Sige nga, tingnan nga natin anong ginamit mo. ID, yung ID mo na SSS. Di ba kailangan ng sige nga. Passport na. Direct na passport ang ginamit mo dun sa hiningi. At first, ginamit mo is SS number. And then, nang hingi siya ng supporting documents nung mali, approve niya. So, passport na yung ginamit mo. At least, wala na tayong problema. Proceed to the next level na tayo. Wait lang. May ginagawa lang si host dito. May problema. Okay. Done. Ay.
Ayan, at least 1 hour na. Naka 1 hour and 30 ano. Okay na, tulog na tayo. Tama na yun. At least na ano lang, ni-update lang ni host na I'm okay now. Inapprove na ni Lolo yung ating tax reduction. Wala nang problema. Problemahin na lang is yung mga content kung saan at kung ano ang gagawin para may upload. Para may panoorin. This is signing off now. Salamat sa lahat. Agyaman ti amin. Good night. Good morning sa lahat. Out na ako host. Sige na. Thank you. Out i-off ko matlangan yun. Thank you. Good night. Thank you, Sir Fuda. Sino pa yung mga nakatambay dyan? Sige na, good night. Thank you.